ito naman yung nabaklas na. Nabaklas na siya. Yung insulation niya wala na kasi lilinisin to. Yan ang harap. Yan siya. Yan ang kabuuan yan. On the go pa rin, process pa rin siya mga katekniko. Yung oven. Yan. Still going pa. Yung oven talaga na yung hindi pa ginaklas. Yan. Yan siya. Yung oven. Ayun! Polo ada almost clearing Bale boy, morning. Clearing already. The all fiber removed from this. This is the oven. Ito pala yung buong set ng oven pag ito ay natanggal ang insulation. Yan, ito pala para sa boiler. Yan. Yan. Okay. Yan. Circulation pan yung sa taas. Yun yung mga accessories yung sa taas naman. Thermocouple niya. Yan. Ito yung harap niya. Nalinis na. Ito yung discharge. Yung ice sight glass niya at saka nabuo. Yan ang kabuuan. Oven. So yan, i-check nila yan lahat kung may mga leakage. Tapos daming leakage na rin sa taas yan doon. Kaya yan guys, continue lang kami sa original na oven pag may insulation. Ito yung discharge. Ito yung conveyor ng galang. Ito ang sunod. Pagkatapos yan, sunod naman to. Yan yung kabalot. Yan. Yan pala yung kabuuhan. Yan, tinatanggal na rin yung dito na side.